Itong Corolla na sa labas, ang issue naman nito is yung hard starting siya, lalong lalo na sa umaga, at lalong lalo nang hindi maka-andar pagka hindi pa-pump yung accelerator. So kailangan mag-pump muna siya na 2 beses bago siya magpa-start ng sasakyan niya, at doon lang aandar. So nakita kong problema dito, mababa lang yung fuel level nung carburetor niya, wala doon sa gitna ng level, kasi may eyeglass doon, nakikita naman. Yun yung posibleng nangyayari. So tinama ko lang siya, yung level niya, at ngayon 1 oras na ito nakahinto rito. Titingnan ko, bubuksan ko lang yung hood. So ito yung Corolla na to. Actually nagawa ko na rin nung nakaraan to. So ang problema, hindi lang nagawa yung carburetor nito, so doon nagkaroon ng hard starting. So ayan, andyan na yung, kung makikita, mayroon naman siyang eyeglass para makita yung level niya kung kulang o hindi. So itinama ko na yan lahat dyan. Yan yung unang issue niya. Pangalawang issue niya is pundido daw yung ilaw ng headlight niya, naglulos daw. Actually hindi loss, kundi busted talaga yung high and low. So dito sa side na to, okay, high and low gumagana. So tinisting ko rito, nilipat ko lang, wala talaga, busted talaga yung bumbilya. At doon sa likod, yung tail light busted din. Ngayon, ang issue nito, nag-overcharge tong yung alternator nito, kasi napupuno ng tubig ng baterya palabas. Kung makikita nyo rito to, naglalabas talaga siya ng tubig, nagkakalat nga yung tubig dyan, oh. Ayan. So hindi nagre-regulate ng tama yung battery nito, overcharge. So may sira yung alternator nito, yung regulator nito. So yun, yun ang issue na dalawa na hindi sa ngayon magawa, dahil ang pinagagawa lang at walang iniwan na budget para pambili ng ilaw. Mayroon pa palang isa, yung clutch nito tumutulo daw. Ayan, ayan, oh. Ayan, tumalsik na nga. Basang-basa na yung, saan ba? Ayan. Ayan, basang-basa yung kamay ko. Nakikita yung kamay ko, basang-basa. Yung secondary cylinder niya, yun ang may problema, kasi lagay daw siya ng lagay ng fluid. So yan yun, bali tatlo ang issue na hindi nagawa, dahil nung sinabi ko mag-iwan po kayo ng budget para pambili ng parts, sabi niya sige, wag na lang yan, gawin mo na lang yung sa hard starting. So yun lang ang nagagawa ko dyan. Ngayon titistingin ko na yung hard starting nito, mga 1 oras lang nakapahinga to. Susubukan ko paandarin, nawala ng tapak-tapak ng accelerator niya. Kasi kaya tinatapakan yung accelerator niya, dahil kailangan siya mag-pump ng fuel para masusunog nung pag nag-ignition siya. So ngayon, andyan yung pedal niya, yung accelerator niya, hindi ko inaapakan. Susubukan ngayon paandarin. Ito ang resulta ngayon. Ayan. Actually binabaan ko yung minor, sa umaga to medyo mababa pa to, pero at least hindi na siya inaapakan, umaandar na. Uulitin ko. Ayan. So aapakan ko lang ngayon, titingnan ko yung, so meron naman siyang meter gauge nung voltahe niya. Hindi accurate tingin ko to, kasi nung minanual ko to nung nakaraan, lumalampas, umaabot siya ng 15 pataas, 16 yung voltahe. Kaya ang mangyayari dito, magluluko talaga tong mga ilaw nito, Sabi niya minsan kumukurap ko ya. O yun na yung dahilan noon. Pagka nasobrahan sa voltahe, ganyan mangyayari niyan. So patayin ko ulit. Ayun, umaandar naman na. So pwede nang ibigay sa may-ari ito, at nang malaman bukas to umaga, para matesting niya to. So, kailangan malamig na malamig para matesting niya ng ganon, na hindi na inaapakan. Okay, hanggang dito na lang muna video ko, para meron pa akong gagawin. Thank you.
Yan yung alagang poultry yan. Karburado lang ginawa ko dyan. Yung may-ari nito wala talagang pakialam mo. Ang tagal ko na sinasabi sa kanya yan, oh, pero inignore niya yan. So sasabihin ko pa rin uli sa kanya na dapat hindi ganyan yan kasi papasok ng dumi dyan, hindi tatagal makina nito. Alright, hanggang dito na lang muna video ko. High ace to air makina. Ang issue, nag-overheat, nagkakaroon ng pressure lagi yung radiator nito. At malamang asunog ang gasket, lagi sumusuka tubig. At isa pang issue nito is yung papakita ko lang yung pump ng alternator niya, yung vacuum. So may problema. So kailangan baklasin pa ito dahil may problema. Pull out kami ng head, titingnan namin yung gasket, papahead test namin yung head. Pag walang putok, balik. Kailan i-replace, papalit ng head gasket, sigurado to. At tune up na rin yung valve seating niya, tsaka yung valve sim niya i-re-clearance na rin. Yan ang gagawin namin ngayon. At yung radiator, pagawa ko na rin para malaman kung barado o hindi. So yan ang gagawin namin kung maghapon na to. Yung Corolla na nasa labas, ang issue noon is yung hard starting. Andyan, nasa labas. Nagawa ko na kanina. Low level yung fuel level ng carb niya is mababa. So itinama ko. So far okay naman. Ngayon kanina po yan, kukuhanin ko lang yung susi, testingin ko kung under siya diretso. Kasi dati